Ang ganda ng painting. Dito tayo. Ito, ang ganda ng painting. Wow. Ang ganda. Magkano kaya to? 45,000. 45,000 by Rolly Soba. Grabe. Ito naman kaya. Sarado pa. Ganda. Papainting niya. Magkano kaya? Martin Tungon 40,000. Wow. Yeah. Ito pa siyang price, guys. Dito yun. Tapos na yun. Dito tayo. Pasok tayo kung may bagong painting. Ayan. Ganyan lang siya. 30,000. Ito naman. Isda, goldfish. Ano? 30,000. Ayun, lilibit. Ano kaya? Gumuhit na ng crown at star sa mga painting yan. Nakakaintindi ng painting na yan. Nagkakalaga siya ng 45,000 by Ronald Buena Sefra Jr. Ito. Maganda. Nakakalaga lang siya ng 30K. Ay. May Bart Corcuera. Wow. Ganda. Yan. Tapos na yan. Ito naman, yung last natin na feature. Cobra ito. Cobra. Okay po cobra. Sabihin niya kakalaga siya ng 80,000 Genesis Riambilio Lupa ning Kapampangan. Title Lupa ning Kapampangan, ibig sabihin mukha ng Kapampangan. Ito naman. Ano to? 38,000 by Jing Torno. 38,000 dito. Ano? Magkano? 20,000 by Alvin Dongka. Maganda. Ito naman. Kakaiba. May parang swan sa taas. Dinapuan na siya ng swan at parang kapangyarihan ni Big Mom. May ano. Kapangyarihan.
may araw. Ito maganda. Sa mga tunay na artist yung ano dyan, nakakaalam kung anong ibig sabihin yan ng print na yan. Ito, kakalaga siya ng 40,000. Title, Lunatic version, Angelo. Direct. Bawal ning talnan. Bawal lang talnan. Bawal hawakan daw. Do not touch. Ito naman. Section 30,000. Alvin Dongka. Galing ha. Kasi bumili, punta lang kayo dito sa Marquee Mall. May mga bagong ito ang pinakada dito guys. Ito sardinas 555 at pandesal. Ano magkano ang price yan? 50 yan, bihira lang yan. Nakakalaga siya ng 30,000. By Lloyd Dakayanan. Ganda. So, yan lang guys. Salamat.